siya kay Soldano. Dito mag-wait mga dahil sa mo. Pero, klaro dyan ko ayaw mga majority sa mga kaunti mga Muslim. Itawag mo rin mo, dapat dyan ang mga Muslim. Hindot dyan kita. Pero, unsa ka matandamatan na rin mo? Andam na mga hata. Sister, please, basta para sa ito, kung sa mga nanay, ang dapat. Tama ka sa sa Diyos sa mga balita, mo ang importante. Napagpananggang anak sa pagbalang sa pagbuhin ng Ginoo. Tama. Magpadayon ka sa pagpangalagad sa Diyos. Huwag magbantay sa mga bitig sa yawa. Ang yawa kaya, ulihok sa itong emosyon o kahuna. Usahay, pinus ka. Sama sa mga sinitigan sa sabay. Noong pagtukod ng pagdating sa pagkako, Brother James, ato na pa ba ang financial din? Siguro na ba? Ay, ayaw ka ba ka mong isuod, urgent, ang Diyos pagpahinag po. Mr. Brother James, they are our brothers and sisters from the Philippines. Good morning. Come on, let's go to our house. Isang minuto.